Knowledge ang iba't-ibang participants na galing sa iba't-ibang lugar. Hindi lang po dito sa Ilagan. Yan. Nako. San kaya nang galing yung iba? Ano po? Uh, ang Church ng Panginoon, hindi lang dito eh. Malawak, di po ba? Amen. Uh, umpisahan ko nga pong yak uh, knowledge, no? Tumayo lang po pagka narinig uh Miracle Revival Church of the Philippines. Pastor was Baduyen Baduyan and Pastor Heromico Masina. Yan, nasaan po ba sila? Kumaway kaway. ayan Welcome Pastor. Yan, 'yun lang yata si Pastor uh, Baduyan. Di, di po ba? Sana hindi lang ito ang ang uh, pagpunta nyo rito, Pastor. Sa mga susunod pang pastoral ministry, you are welcome. Another from uh, Christ the Living Stone Fellowship, si Sister Lina. Yan ang ating uh, music minister. Yan, thank you. Uh, from uh, DPDM, Gayung Gayung Sur. DPDM, dakilang pag-ibig dem Ministry, si Pastor Armando, kasama niyang mga youth. Yan. Purihin ang Panginoon. Um, Pastor uh, Rowan Manayan from FAFB Salindingan. Yan. Good morning, Pastor. Um, Pastor Allen Barcena from the ICM Church San Isidro, Ilagan. Pastor uh, Jerry Ano ba 'to? Hindi ko mabasa. Bunan, yes from Pentecostal Christian Church. Kasama din po niya si Pastor Romeo Kwanang. Yan. Okay. Taga San Isidro pala sila. Welcome. Uh, si Pastor Kwanang is from Santa Catalina. Uh, wini welcome din natin ang mga taga oh, what's this? City JCC Ilagan, Kadu. Asan sila? Yan. Good morning. Yan. Kasama si Pastor Romulo Portales. Okay. Uh, from Rejoice Family Church. Nasaan sila? Rejoice Family Church. Okay. Uh, maraming mga taga-rejoice family church, ha? Magre-rejoice tayo mamaya. Baka pwede tayong mag-render ng isang special song mamaya. Okay. Dati ko nang sinasabi ahead of time para makapag-prepare. Yan. Um, from BPDM Namnama, Sister Lorna Gillian and Sister Ludivina Ulip. Yan. San sila? Ayun, tayo naman. Yes. Praise God. Amen. Um, Pastor uh, Melanio Aginaldo and Pastor Jesse L. Pagulayan. Si Pastor Pagul Jesse pala is from the Yeshua Messiah Adonai Tumawini Church. yan. At si Pastor Je Jennifer Lumaban is from Yeshua Messiah Adonai Kabagan. Ayan, welcome po. And um, Alam nyo po uh, anumang sitwasyon tayo, no? Anumang kalagayan meron tayo ngayon si Pastor Lando. Always present. Yan! Walang barrier para siya ay hindi mag-attend. Yan si Pastor Lando and uh, from the Pentecostal Church, no? Uh, Pastor Berlin Sarmiento, Jesus is alive. Sanja, okay. Uh, Jesus is alive. Nasaan ba sila? Donna May, Pakorsa, Emily, Pakorsa, yan, tayo. Yan. Okay, lahat ba natawagan except siguro yung mga nahuling dumating ano po? At uh i-acknowledge uh, ko rin po ang uh, ang ating music team pinapangunahan ni Brother Zuriel lagi. Yan. Yan po ang ICC music team. Uh mga kapatid. Uh, marami po tayong uh, Uh, mapag-uusapan ngayon at gagawin ngayon. At uh, dahil uh, this is the day that the Lord has made and we will rejoice and be glad in Him. Kaya nga po, yung mga hindi pa po nagkakape dyan, may kape po tayo dun. Meron po tayong inatata dun. Okay? Uh, just feel free po na tumayo po at magtimpla. Dahil po uh, mamaya pong mag-uumpisa na ang uh, lecture natin po. Iwasan na po natin yung 'yung uh, tayo lakad tayo lakad so be comfortable in uh, in your respective seats ano po at uh, tawagin ko na po si Ate Jane upang uh, pangunahan tayo sa ating uh, uh, praise and worship song kasama ang ICC music team Amen po, purihin ng Panginoon Isa nga pong buhay na palakpak sa ating Diyos Amen Sabihin nga po natin, thank you Lord We praise you Lord Amen, amen, hallelujah uh, Magandang umaga po sa ating lahat Mga kapatid, kamusta po kayo? Ayan Sabihin nyo nga po sa mga ka mga kaharap ninyo mga, kat mga kasama nyo sa table Kamusta po kayo mga kapatid? Ayan Sabihin nyo, mabuti ang Diyos Amen. Mabuti ang Diyos sa lahat ng oras. Amen. Hallelujah. Sabi po sa Psalms 103, sa, uh, verse 2, Bless the Lord, O my soul, and forget not all His benefits. Amen. Huwag po natin kalilimutan ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Amen. And sa araw po na ito, may we enjoy God's presence in us, His salvation sa ating buhay. Amen. Amen. At na, um, Let us all be reminded that we are here not for the benefit of ourselves. Amen. We are here for the glory of God. Amen. We are here to serve the living God. Amen. At wala po tayong ibang iisipin kundi ang papurihan lamang ang Panginoon. Amen. Kundi ang luwalhatiin lamang ang pangalan ng Panginoong Jesus. Amen po. Amen. Sabihin nga natin, to God be all the glory. To God be, God be all the glory. Amen. Let us sing this song. This is the gospel of Christ. <laughs> brothers and sisters. Praise the Lord. Amen? Praise the Lord in his sanctuary. Praise him in his mighty heavens. Praise him for his mighty deeds. Praise him according to his excellent greatness. Praise him with trumpet sound. Praise him with lute and harp. Praise him with tambourine and dance. Praise him with strings and pipe. Praise him with sounding symbols. Praise him with loud clashing symbols. Let everything that has breath. Amen. Hallelujah. Let us continue to praise our God. Brothers and sisters, blessed be the Lord, for he has wondrously shown his steadfast love to me. When I was in a besieged city, I had said in my alarm, I am cut off from your sight, but you heard the voice of my pleas for mercy when I cried to you for help. Love the Lord. All you his saints, Amen. The Lord preserves the faithful. Sino po yung mga faithful. Amen. But abundantly repays the one who acts in pride. Be strong and let your heart take courage. All you who wait for the Lord. Amen. Let us continue to sing praises to our living God. Wonderful privilege. God, the glory and honor. For in you we live and we move our being, and we will continue, Lord God, to live for your glory alone. Righteousness revealed. you, O God, for you alone are worthy of all these things, Panginoon. Ang lahat ng mga nilikha mo, Panginoon, ay luluhod. Magbabaw down sa inyo at magpupuri. Luluwalhatiin ang iyong dakilang pangalan, Panginoon, Ama. Ikaw ay karapat-dapat na maitaas, O Lord God, sa aming kalagitnaan. Ama, ito ang buhay namin, Panginoon. Ikaw ang nagbigay. Gamitin mo, Panginoon, para sa iyong ngalan, Panginoon, Ama. Dalangin namin sa buong araw na ito na itinakda mo, Panginoon, ikaw lamang ang maitaas. Panginoon Ama, bigyan mo kami ng karunungan, Panginoon, upang maintindihan ang iyong mga salita. Ang lahat ng mag-share o Lord God ng iyong salita, ang lahat ng makikinig, ang lahat ng mga uh, gagamitin mo sa araw na ito, Panginoon, gabayan mo, bigyan mo ng lakas, Panginoon Ama. Ingatan mo ang lahat o Lord God ng gagampan sa gawain ito, Panginoon. At dalangin namin, Panginoon, na kayo ang siyang pumagitna sa aming lahat. Salamat O oh Lord God sa pagkakataon ito na muli kami ay makapag-aaral, O oh Lord God, ng iyong mga salita. Sapagat dito na, O oh Lord God, dapat iikot ang aming buhay, Panginoon. Kayo ang siyang nagtawag, kayo ang siyang nagligtas, Panginoon. At it will never be the end, O oh Lord God, sa salvation lang namin, Panginoon. Kundi it will end, O oh Lord God, sa iyong glorification, Panginoon, sa iyong honor, O oh Lord God. We praise you, O oh Lord God, may you accept this thanksgiving, this offering, these praises and worship through this song, so Lord God, in Jesus' mighty name we pray, Amen. purihin ang Panginoon. Amen? Palakpakan nga natin muli ang ating buhay na Diyos. Amen. Uh, mga kapatid, lagi natin nababanggit na God is good, di po ba? At uh, walang katapusan, overflowing ang blessings niya. And uh, His grace is more than enough. And we feel... Uh, Nasa atin ang mercy niya. Uh, His mercy is new every morning when we wake up. Di po ba? At sa, mga, at sa goodness ng Panginoon, meron at meron tayong testimony. Di po ba? At uh, sino po ba ang pwedeng magbigay ng testimony niya because of the goodness of the Lord in His life? Mm, any volunteer? Gusto ko pong tawagin si Pastor Jesse Pagulayan of uh, Yeshua Messiah Adonai of Tumawini. Yan. Ating pakinggan ang kanyang testimony of the goodness of the Lord. Thank you po. Surprise ako ah. <laughs> Praise So, napakabuti po ng Panginoon. Ako po ay papakilala mo na ako. Uh, kaklase po ako ni Pastor Rodel Costales. laginya uh, lagi niya po ako tinatawagan kasi magkaklase kami sa uh, Bayombong sa Ghost School of Ministry. So, matagal na na kumbaga umi, umiwas po ako. Uh, nag 1999 ba, Pastor, yun? ma na kami nag-graduate. So hindi po ako kumbaga para bang ang ano ko lang po ay makapag-aral lang para lalalim sa salita ng Diyos. Then uh pagka-graduate ko po ay uh, after mga ilang mga dalawang taon siguro na i-destino po ako na may pastor redon sa Masipi na kung saan si Pastor Jennifer siya po yung naging pastor. Uh year 2005. And then, nung ano, nag-asawa po ako, 206, uh, talagang ayaw ko talaga magpastor. Nag, uh, nagmanila ako ng ilang years. Then, parang uh, don doon sa mahigit, halos sa uh, four years po ako doon na nag-tatrabaho. Uh, then, dumating po yung time na nandun po ako parang nasa crossroads po ako. Nandun sa gitna. Sabi nung engineer namin, Yes, 25 years pa yung project natin, sabi niya. Tapos doon din sa kabila, yung aking kaibigan, kaklase sa TESDA, punta ka dito sa abroad, sabi niya. Sa Saudi. Then, yung tatay ko, sabi niya, uwi ka na anak, sabi niya. Tapos, sa akin, hindi ko alam kung ano yung pipiliin ko. Then, pinili ko, Lord, sabi niya, sabi ko sa kanya, yung kalooban mong siya pong masunod, sabi ko. So, yung pag iwas ko talaga, eh talagang meron pa lang kasi alam ko, Lord, nag-aral lang ako sa Bible school para lalalim po ako. Sabi, sabi ko sa kanya. Pero dumating yung time, yung senior pastor namin, ikaw na ang hahawak sa outreach sa na, sabi niya. So, sabi ko, Lord, hindi <laughs> ko kaya, sabi ko. So, sige po, nag-obey ako doon sa pastor namin. Sige, kasi nandun yung obedience, kailangan, mag-obey ka. Nag-obey po ako, eh, yung service namin ay motor na ibinigay pa ng tatay ko. Single. Kasi ibinenta ko na yung dati kong sidecar kasi namamasada ako dati. Then, sa, pag, uh, sa ministry, sige. Pero nagpe-pray yung mga anak ko, maging sa amin, na bigyan nyo naman kami ng four wheels, sabi ko. And then, uh, how many months yung tatay ko na hospital dito sa, no sa IDGH, kasaksagan po ng uh, COVID. So, hindi ko po alam kung ano mangyayari doon sa tatay ko. Paalam lahat, pinaalam na lahat ng tatay ko kung ano yung mga gagawin ko. Eh, yung kapatid ko naman, nasa Manila, so sabi niya, Kuya, hindi ako makauwi, sabi niya, kasi alam mo naman yung, yung ano dito, sabi niya. Sige, andun ako 15 days po kami sa IDGH. So, ang, yung pangako ng Diyos, uh, unang pagpasok pa lang namin, uh, the goodness of God. Hindi ko makakalimutan talaga yung goodness of God. Yung awit na yon bago pa lang pumasok, um, kita ko goodness of God sa TV. So, pinanghawakan ko yon. Uh, May 30, ang akala ko, uuwi na talagang tatay ko. Kasi po, yung tatay ko is, uh, nagkaroon po siya ng blood clot sa utak. So, sabi ko sa kanya, uh, kailangan ka nang maoperahan. Sabi ko sa kanya. Eh, hayo niya. Kasi ang pagkakalam ng tatay ko, ay uh, mabiyak po yung kanyang ulo. Kasi po, yung tatay ko is 73 years old na siya ngayon. So, yun pang ang pagkakaalam niya. Pero nung ano, tumawag, nakausap ko yung nurse, eh, uh, kailangan na kasi na, naoperahan operahan, sabi niya. Kasi yung doktor niya, yun yung advice niya na maoperahan na yung tatay ko dahil yung blood clot ay dumadami na po. And then, pinanghawak ko prayer. Kasi hindi po pwede, dadalaw yung mga pastor doon sa, ano, sa IDJ AIDS. Ginawa ko lahat ng mga group chat namin, ng mga pastors, even sa mga uh, mga kapatiran. Talaga yun. Tumatawag sila sa akin, prayer, prayer, prayer. So, napakabuti po ng Panginoon. Pumayag din yung tatay ko kasi dumadami na po yung dugo sa kanyang ulo. And then, si Dr. Zuniga yung nag-opera sa kanya, in-explain niya kung paano yung process na kanyang uh, tawag dito, uh, pak opera Ito po yung pinutas lang po dito. And then yung dugo, Uh, lumabas. Pinalabas. Para bang may pump, ipapump siya, sinisip-sip niya yung dugo. So, mahigit uh, isang baso po yung dugo sa kanyang ulo. So, praise God, kasi sabi niya, nung doktor, kapag hindi natin, uh, kapag uh, hindi maganda ang ano, sitwasyon ni tatay mo, mga 3 days sa ICU, sabi niya. So, tinanong ko kung magkano ICU. 22,000. Wow, Lord, sabi ko. Ikaw ang bahala, sabi ko sa kanya. So prayer, prayer. Hanggat 'yung 'yung ano, 'yung kapatid ko 'to, Kasi 'yung kapatid ko eh siya naman 'yung medyo may kaya. So, sabi niya, kasi farmer po kami. Sabi niya, eh, 'yung kapatid ko naman doon sa sa farm naman siya. Sige, eh, ikaw na mag-asikaso sa lahat. Uh, tapos ipunin mo lahat 'yung mga ano natin, ani natin at uh, 'yun po 'yung pambayad. So, praise God dahil yung yung aming ani sumobra pa. Kasi po, ah, napakabuti po ng Panginoon. Hallelujah. Sapagkat, sabi nga po, hindi ko kayo iiwan. Hindi ko kayo pababayaan. So, ang kainaman pa dito, kasi nandun po yung pagsunod ko. Ito po yung nakita ko talaga. Sa pag, ah, pagsunod namin sa Panginoon, sabi nung, nung hindi ine-expect din nung kapatid ko, sabi niya, all things work together for good, sabi naman ng kapatid ko sa akin. Bakit si Mbayaw mo, napopromote na siya at aalis na kami dito sa Manila, sa Pilipinas. So, magtutungo uh, na sila sa Australia. Ito po ay naging, what, mahigit isang taon na sila doon sa Australia. So, lahat ng mga ari-arian nila dito, ibebenta. Maliban po doon sa dalawang sasakyan. Ito po yung kainaman na eh, pag-obedience. So yung isa, ibinigay sa kapatid ko. Tapos yung isa naman, ibinigay naman sa akin. So, yun yung obedience. Sabi ka, yung prayer. Yung prayer. Uh, yung pag-obey. Obedience. Lahat naman ng bagay, pag-obey ka. Eh, manalangin ka, sabi ng Panginoon. Ito na lang siguro yung panahon na Uh, kailangan talaga kasi namin. Kasi yung mula sa aming bahay at saka doon sa church na pinagpapastoran ko po ay 14 kilometers. So kahit na nauulanan kami, sige okay lang sabi ng misis ko. Okay lang, bibigyan din tayo ng Lord. Ito nga po ay best pa yung binigay ni Lord sa amin. So, uh, napakabuti po ng Panginoon. Yun po ang nakita ko yung goodness ni Lord. So, kailangan don po yung obedience. Amen? Praise God. Salamat po. Amen. Sa anumang sitwasyon, kumikilos ang Panginoon. Di po ba? And uh, it's really very mysterious. We may not uh, understand it, di ba? But kasi ang ways niya, hindi naman natin ways. Ang thoughts ng Lord, hindi rin natin thoughts. Ayan. Purihin ang Panginoon sa buhay ni Pastor. Ayan. Uh, sino pang may gustong magbigay ng testimony? Okay. Uh, kung wala na po, uh, patungo na po tayo sa ating uh, lecture proper para sa araw na ito. At uh, sana... Uh, yung mga cellphones po natin, ilagay po natin sa silent mode para po hindi tayo maistorbo habang nakikinig at nagsusulat. At uh, yung mga gustong uh, mag CR, mag CR na po. Okay? At uh, tatawagin na po natin ang ating uh, ang pinili ng Panginoon upang mag-preach, mag-lecture sa araw na ito. Walang iba kundi ang ating uh, butihing, masipag, Reverend Pastor Jess Eraskin. Ayan. Amen. So, purihin po ang Panginoon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, so, uliting uh, uulitin ko po yung aking pong litanya, tuwing tayo po ay may pagtitipon. Ito pong uh, ito pong ating gathering, ang intention po nito ay uh, para magpalakasan. Kami po uh, bilang isang iglesia, nais po namin na ma-encourage kayo kahit pa paano makabahagi kami sa inyo ng mga ilang pagtuturo dahil alam namin yung hirap din ng, uh, ng task ng ating pag uh, paghayo, pagtuturo ang uh, pagtatag ng iglesia, napakahirap po na trabaho yan. Kaya dito po, ito po ay naisip namin para somehow ma-encourage kayo. So ang ibig pong sabihin, ito po ay hindi po to venue ng debate. Iyan ba? Kaya dito, uh, hindi po namin uh, sinasaklawan ano man po ang inyong mga doktrina. Dito po, we just impart. Ngayon, kung nakikita ninyo na makakatulong sa inyo yung pag-aaral, then well and good. Pag hindi naman, so isang tabi nyo lang. Okay? So ngayon, ang atin pong uh, pag-aaralan ngayon, alam ko namang lahat kayo dapat alam ito. Bilang isang kristyano, bilang pastors, mga manggagawa, and even members, dapat maging malinaw kung ano ang ebanghelyo. Pakitaas nga po ang kamay ng mga pastors sige po. Bilangin pa lang po. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 14. Okay, meron tayong 14 na mga pastors dito. So, uh, mahalaga kasi bilang isang pastor, especially mga manggagawa, dapat maging malinaw sa atin ang ebanghelyo. Ang una kong tanong sa inyo, mga kapatid, I want your ano gusto ko yung audience participation. Baka po pwede niyo ibahagi kahit na very brief lang. Ano ang pagkakaintindi mo sa Ebanghelyo? What is the Gospel? Sige po. Any anybody? Sino po ang pwedeng mag uh, mag-share ng kanyang uh, natutunan? Ano ang pagkakaintindi niya sa Ebanghelyo? Especially mga pastors. This is very important. Kasi isipin nyo ha, ah, what if, kung may problema, kung mali yung gospel na daladala mo, what will be the effect? Sa'yo at sa congregations na tinuturuan mo. So mahalaga na dapat isettle natin. Ang, ang gospel kasi meron siyang mga underlying principles meron siya mga importanteng keyword na hindi dapat mawawala yon sa pagtuturo ng Ibanghelyo. Otherwise, kulang, kapos, at hindi mo mai impart ng tama yung Ibanghelyo. Okay, so I want an audience uh, participation. Sino po rito yung magiting na pastor na tatayo in behalf of his church? Na ipapaano? kaya sige po, Mamaya naman po, makikita naman po natin eh, ano po yung mga importanteng mga dapat ating tandaan sa pagkapahayag ng Ebanghelyo. Sige po, si Pastor, ano nga baluyo din, no? Baluyen. okay. Baduyen, okay. Sorry po, baduyen, okay. Pastor. Okay. Okay, thank you po, Pastor. So, yun, may, mga, may mga nabanggit na mga major components si Pastor sa, ano, sa tungkol sa Ebanghelyo. Anybody? Sige po. Sige, tayo po. Okay, so obserbahan nyo po yung mga major keywords. sa may mga nababanggit sila ng mga importanteng keywords

Sige, mga importante po yan. Anybody? Yun lang po ba? Okay. Uh, tama po yun, ano? Nabanggit yung... Uh, ang gospel, first and foremost, mga kapatid, it's not about us. It's about God. Kasi, misan, nagtatanong ako sa iba kung ano ang gospel kaya nga dapat linawin, ano, especially ng mga pastors, linawin ito sa mga membro. Kung ano, minsan magpasarbe kayo sa, sa church ninyo. Gumawa kayo ng assessment, what is the gospel, pasagatun ninyo sa kanya. Makikita ninyo doon kung ano ang pagkakaintindi na sa Ebanghelyo. Minsan, meron nga ako na tanong noon eh, the gospel is about ano, yung the gospel of Matthew, the gospel of Mark, the gospel of John, the gospel of... <laughs> Ganon, ganon lang niya sa gospel. Meron bang isa, ang gospel is about the creation of God, ganito, ganito, and so on and so forth. So, nalilihis. Kaya nga minsan mag-evaluate kayo sa churches, baka mamaya hindi na naintindi yung ebanghelyo. Alam niyo, ang, uh, ang ebanghelyo kasi, meron niyang mga importanting principles or importanting truth about our God. It's about God. Unang-una, we are talking about the grace of God. Pangalawa, sa gospel, tinalakay dyan yung tinatawag na the, ju the, justice of God. Pangatlo, sa, may, sa gospel, pinag-uusapan dyan yung the power of God. Pinag-uusapan din sa may gospel ay yung tinatawag na righteousness of God, the kingdom of God, and the Son of God. Kapag wala yung mga major component na yung sinabi ko sa inyo, sa pagtuturo ng Ebanghelyo, dispalinghado yung gospel. Lalo na pag inalis ninyo sa si Jesus Christ sa gospel. <laughs> that, that is the worst thing. Iming mean, po ba? Uulitin ko, the power of God, the justice of God, the grace of God, the righteousness of God, The Son of God and the Kingdom of God. Importante key points po yan pagdating sa pagtuturo ng Ebanghelyo. Ngayon, pag sinabing justice of God, we are talking about the judgment of God. Bakit kaya may judgment? Noong tinuro ni Apostle Paul ang gospel sa Book of Romans, nag-start siya doon sa Romans chapter 1, a list of God's wrath. Okay? Kaya nga, pag pinag-usapan natin ang gospel, wag na wag din yung aalisin yung wrath of God. May mga churches na kapag nagpe-present ng gospel, sabi nila, wag mo natin pag-usapan yan. Wag mo natin pag-usapan yan about kasalanan. Kasi baby pa yan. Teka mo muna. Paano niya naintindihan ng gospel pag inalis mo yung tungkol sa kasalanan? Paano niya naintindihan yung gospel pag hindi niya naunawaan yung wrath of God about sin. Amen to ba? When we talk about the justice of God, we are talking about the wrath of God. We are talking about the judgment of God against un unrighteousness and every lawlessness against the will of God. Amen to ba? Pag binawasan mo, isa man sa mga major component nito ang gospel, it is weak. It will become weak. Ngayon, kaya nga when we talk about the justice, the judgment of God, kailangan pag-usapan natin yung sinfulness of man. Importante yan na yung tinuturuan ng ebanghelyo na makita niya sa sa parang salamin ng gospel eh na makita niya yung kanyang sariling karumihan at makita niya yung kahakbanalan ng Panginoon. Makita niya yung ginawa ng Panginoon. Pag hindi, niya nakita, pag hindi mo na i-present yung sinfulness of man through the gospel, ay hindi niya makikita yung grace of God. Hindi niya ma-appreciate yung grace of God kung gaano kasi kayaman ang grace of God. Amen po ba? Ganyan ba tayo mag-present ng gospel? Or, kasi tignan niyo, tignan po natin ito. Sabi ni Apostle Paul nag-start siya sa Romans chapter 1 about the gospel. Alam naman po ninyo, I I do believe na lahat kayo ay binasa niyo ang book of Romans. It's about the gospel. Ang ganda ng presentation ni ni Apostle Paul about the gospel at nag-start siya sa ganitong statement. Sa sa may uh, uh, sa may verse 1 binanggit niya doon kung sino yung author of the gospel. Ang tawag nga ni Apostle Paul is the gospel of God. Kaya nga, it is not about us. It's about Him. It's the gospel of God. The author, the authority of the gospel heavily um, based upon the author. Ang gospel ay may sarili siyang authority kung ang naipipreach mo ay totoong gospel ng Diyos. Okay. Sabi ni Apostle Paul sa Romans chapter 1, I am not ashamed of the gospel for it is the power of God. Huwag niyong kakalimutan yan kapatid. May power ang ebanghelyo, enough na power, hindi mo na kinakilang dagdagan yan kapatid. To save a soul. Amen po ba? Amen. Ang power ng gospel ay hindi naka-rest sa strength ng tao, hindi ito naka-rest sa galing ng pastor na magturo. Bakit nagiging powerless ang gospel sa panahon ngayon? Why? Maaring nahaluan. Sa halip na mag-rest sa power ng Panginoon na sufficient enough to save a soul itong si pastor, marami pa mamaraan. Yung style niya, o kaya yung binabase niya sa eloquence niya, yung galing niyang magsalita. I'm not talking about homiletics. Kailangan natin ng homiletics sa pagtuturo. But, pag ang, ang, ang um, presentation mo ng gospel ay nagre-relay ka sa mga pamamaraan mo, sa mga teknik mo, sa galing mong magsalita, o baka naman iba ang motibo natin sa pagtuturo ng gospel. Baka naman nagtuturo ka ng gospel kasi ang gusto mo, maritin yung mga tao para dumami yung mga tao kaya hindi ko sabihin yung ibang mga truth about the gospel. May mga ganyan eh. I know a church, isang mega church sa Amerika na alam kong kailang kailan niyo Mega church. Ang dami nila, sobrang dami, libo libong ang dumadalo kada Sunday. Alam niyo kung anong tip? Hindi siya napipreach ng about kasalanan. Kaya nga sabi ko nga sa inyo eh, kung defective from the very beginning ang presentation natin ng gospel, what do you expect ang impact niyan sa congregation? Amen. Okay. So, uh, it's all about the power of God and a demonstration of the righteousness of God. Yan yung mga hinihintay ko kayo ng mga ano sa mga sagot eh. Okay? Huwag ninyong kakalimutan, ang gospel is a demonstration of what? Of the power of God and of the righteousness of God through the Son of God. Kaya nga puro si God yan eh. Amen. At yung pagdating ng kaharian ng Diyos. That is all about the gospel. Okay. So ngayon, um, tatandaan po natin yung mga importanteng element na yon. Para makita po natin ang power of God o yung the power of the gospel, kailangan muna natin baintindihan yung kasalanan. Ngayon ito, ngayon mga kapatid, minsan alam mo yung mga preachers, iniiwasan niya yung about sin sa pagtuturo. Tama ba yon? Dapat nga, ituro mo yung kasalanan eh. Pero hindi mag end doon lang. Dapat, pag itinuro mo yung gospel, kasi part talaga ng gospel ang sin eh. Ididil -de talaga ang sin. Pero dapat makita yung ginawa ng Panginoon. Doon mag end hindi lamang sa kasalanan. Kaya walang problema kung ituro mo man yung kasalanan, actually, basahin yung Romans chapter 1. Ang tindi noon, mamaya babasahin natin yon. Ang tindi ng presentation ni Apostle Pablo, paano niya pinound yung gospel? Dinictate niya muna doon, inisa-isa niya, pakahaba listahan about the sinfulness of man. Seryoso ba sa harapan ng Diyos ang kasalanan? Ha? Mga pastors. Si, isa lang sumasagot eh. <laughs> Parang tutul kayo sa sinasabi ko, mga pastors, I'm talking to you. Seryoso ba ang kasalanan sa harapan ng Diyos? Yes. Kasi kapag kayo, hindi kayo nainiwala dyan, panigurado yung congregation ganun din. Eh. Kapag pinalab daw mo ang gospel, apektado lahat ng throat about the gospel. Okay? So nagpe-present tayo, pag hindi natin finalo yung pattern na ibinigay sa atin ni Apostle Paul nagpepresent ka ng another form of gospel. At alam nyo naman yan, sinabi yan sa Galatians chapter 1. Let him be accursed Let him be anatema. Pakasumpain siya pag nagpe-prevent siya ng ibang ebanghelyo. Huwag ninyong i-distort ang gospel. Ang gospel is powerful enough. It rests upon the power of God, not on the power of man Tatandaan tandaan po 'yan. Okay? So we just follow the pattern na sinet sa atin ng Apostles. Okay? So minsan, ito pa ang isang words ano, pag ah, pag pinag-usapan yung kasalanan, kayo kaya tanungin ko kaya, what is sin? Para magkalinawan tayo rito. Kasi pag hindi niyo nakita yung seriousness ng sin, panigurado may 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 malaking epekto ito sa inyong pagtuturo. What is sin? Ah? Sin is? Curse? Yes. Ayun no, maganda yung sinabi ni Pastor Baduyen. May na-violate, no? May na-violate na commandment ng Diyos. Okay. O ano pa? Mamaya makikita natin kung ano yung dapat ninyong makita kasi nag, nagpipreach tayo eh. Humahayo tayo sa mga tao. You should know, you should understand kung ano ang problem of man. Kabilang tayo doon noon, once upon a time. Ay mga makasalanan. Amen pa ba? Tayo ay produkto ng ibanghelyo. Lahat kayo ay witnesses ng power of God. Amen pa ba? Witness ba kayo? Parang, parang duda kayo sa sinasabi ko, no? Hindi kayo sumasagot, eh. Kayo ay mga witnesses ng kapangyarihan ng Diyos. The fact na kayo ay naligtas na benefitan kayo ng gospel. Okay. What is sin? May mga nasabi na yung ibang mga kapatid natin. What is Sin. Linawin natin to, especially mga pastors. I'm calling the attention of every pastor. What is sin? Ha? Ah? Gawa ng kasalanan, yung kasalanan. Ano po? Ah. Uh, uh -oh. minana. Minana na kasalanan. Ano nga yung kasalanan? Ano nga yung minana? Okay. Paki ano hindi ko naririnig. Oh, maganda 'yung sina sinabi niya, mamaya. Diyan tayo pupunta. Okay? Ah. Uh, okay. Meron kasi iba. Ah, uh, medyo ano kayo, no? Okay, mahiya sumagot kasi 'yun nga kaya tayo naririto ngayon para mag-aral para ma-strengthen kayo sa pagtuturo ng Ebanghelyo. Para ma-hit ninyo yung mga importanteng keywords. Okay? Uulitin ko, ang gospel is powerful enough to save, the God, to, to save a soul. Hindi mo na ito kinakailangan ng galing mo. It rests on the power of God. Okay? Ang kailangan mo lang ay ituro mo yung mga vital components ng gospel. At dito tayo mag-uumpisa para maintindihan ninyo ang grace of God, kailangan nyo muna maintindihan ang wrath of God. Kailangan nyo muna maintindihan yung justice of God, yung judgment of God against all ungodliness and lawlessness. Dapat nyo muna maintindihan yan. Kasi you will never appreciate the grace of God. Kayo bang lahat ay naniniwala sa grace of God? Amen. Oh, kaya nga kayo narito dahil sa grace of God eh. <laughs> okay. So, Meron kasing iba, minsan nag, nagbabrowse ako sa internet. Uh, ang sagot niya, alam niyo kung paano niya, ano ang thinking niya about sin? Ang sin is just a uh, wrong wrongdoing against somebody. Oh. So, ibig sabihin, uh, ang, ang uh, ano kasi yung wrongdoing, nakagawa ka ng mali. Ayun ang ibig sabihin ng wrongdoing eh. Ganun lang ang kanyang pagkakadefine ng kasalanan. It, it, is just a wrongdoing. He failure to do what is right to your neighbor. Ganon lang bang ba kasalanan? Alam mo ito, listen very carefully. Pag tinanggal ninyo si God sa eksena ng kasalanan, it is a total failure. Kasi ang kasalanan is an offense against God against a personal God. That is sin. Secondary lang yung tao. Nagkakaintindihan tayo. Kunyari, maglagay ako ng example. Kunyari, may asawa ko, nakiyapid ako. Sino ang unang-una kong inoffend doon? Asawa ko? O yan, ano? Kunyari, nangutang ako. May mga Kristiyano nangungutang, di nagbabayad eh. Ha? Nangutang ako. Tapos, talaga namang may intention ako hindi ko babayaran. Sa tingin mo, kayo na unang unang nagkasala. Tatanda ninyo, ang sin is a grievous offense against a holy God. Uulitin ko, sin is a grievous offense against a holy God. Huwag ninyong pababawi ng kasalanan. Naalala nyo yung favorite verse ninyo? I think Isaiah 53 yata yun eh. Yung sinabi ng Panginoon na hindi naman, hindi naman maikli ang kamay ko para abutin kayo sa inyong pangangailangan eh. Hindi naman bingi ang aking taingan para pakinggin, pakinggan ko ang inyong mga dalangin. Kaya lang sa dami ng inyong mga kasalanan, ibinaling ko sa malayo ang aking buka. Tama? Sina sa serious matter? At kinakailangan niyang maipresent ito ng tama para maintindihan ninyo yung justice of God. Ito yung nawawalang element sa pagtuturo ng gospel. Nakalimutang ituro yung wrath of God. Nakalimutang ituro yung justice of God. Amen po ba? Kumusta po, Pastor? Kumusta sa inyong pagtuturo ng gospel? Overemphasis yung grace of God? Ah. Pero nawala yung justice of God. Kulang siya. Hindi mo na i-present fairly ang gospel. Okay. So ngayon, tatandaan po natin ang kasalanan ay hindi lamang hanggang human level. It is a primary offense against the creator of all things, against the author of life. Okay? So ngayon, kaya nga sinabi nga ng Panginoong Yesus, referring to the Holy Spirit in John chapter 16, verse 8 to 11, And when He comes, He will convict the world concerning sin, concerning righteousness, and concerning judgment. Iyan ang pangunahing layunin ng pagpunta ng Holy Spirit dito. Ituro niya ang patungkol sa kasalanan kasi lihis na ang knowledge natin about sin. Lihis na yung knowledge natin about righteousness ni hindi na nga natin alam i-distinguish yung righteousness of God and righteousness of men. Eh. Hindi na natin alam i-distinguish. Saan ang dividing line nun? So, it's all about the judgment of God, the righteousness of God, and sin. Thank you, Paul. Okay. So concerning sin, because they do not believe me. Na ang Panginoong Yesus lang ang kanging pag-asa ng isang ng tulad natin na mahango sa ating sa lahat ng ating lawlessness. Concerning righteousness, sapagkat ito ang regalo ng Panginoon sa pamamagitan ni Yesu Kristo. Kaya nga, it is a demonstration of God's righteousness. Yung righteousness na tinanggap natin sa Panginoong Yesus, it is God's righteousness. Hindi po yan galing sa atin. Iyan po ay produkto ng Ebanghelyo. Kaya pag kayo ay nagtuturo ng Ebanghelyo, at nag kayo na ituro yung, yung demonstration ng righteousness of God, kulang ang iyong gospel. Amen pa ba? Okay, are you with me? And concerning judgment, because the ruler of this world has been judged. Ang judgment ay naiset na ng Panginoon, according to His predetermined plan. Kung kailan man yon, render na ng Panginoon ang kanyang judgment. Darating yon. Kaya nga yung gospel, Gasper, lo, no? uh, tayo dati kabilang tayo sa mga ija judge. Eh. But God has been merciful to us isa tayo, ilan tayo sa mga taong na, ano na na-spare. Naka-escape tayo sa judgment of God. Okay? Kaya nga pero the rest na hindi tumanggap sa ebanghelyo ng Panginoon will go to eternal damnation. Okay? Mamaya tatanungin ko to ha. Ito na pag-aralan na namin dito. Alam na ng mga dati na dumadalo rito. Saan ka na Sa impyerno? O saan? Oh, very good mga arol talaga eh, no? Na talagang uh, tinuturo rito yan. Mamaya, lilinawin natin yan. Maraming kristyano, even mga pastors, ang thinking niya na tayo ay niligtas ni Jesus sa impyerno. Mali. Tayo ay niligtas ng Diyos ayon sa gospel, sa puot ng Diyos. Kaya merong impyerno dahil merong poot ng Diyos. Ang impyerno is a place of justice of God. Amen. It is God's justice, ang impyerno. Kaya yung pagkakaligtas ng tao sa poot ng Diyos ay napakalaking biyaya. Amen yun minsan diat na di yung, yung rightly ang word of God eh. Pero very obvious sa may Bible, niligtas tayo ng Diyos sa pamamagitan ni Yeso Kristo sa poot ng Diyos. Sa pungtot ni Apo. Tama po ba yung Ilocano ko? Mga taga-correct na lang po dyan. Okay. So tignan po natin ano. Kaya nasabi ni Pastor Baduyen, ah uh, nabanggit niya isa sa mga importanteng keyword ng kung ano ang uh, kasalanan ayon sa may first john uh, chapter 3 verses 1 to 10 everyone who practices sin what also practices okay uh, lahat ng kamay dito mata sa akin na makinig kayo i want an audience participation okay Wag kayo matakot. Hindi ah, naman po ako ano eh, wala naman pong bayad eh. Okay? Everyone who practices sin also practices what? Lawlessness. And sin is lawlessness. What is lawlessness? Oh, sin, yes, sin is lawlessness. But what is lawlessness practically? Tama, tama si Pastor Romulo eh. Bro. Ayan, no. Sabi niya, no? Uh, uh, na Na violate ang law, na break ang law, na transgress ang law. Ang kasalanan, kaya may kasalanan, kasi mayroong batas. Pag nagtuturo kayo ng kasalanan, at tinanggal ninyo ang batas, ligaw na po tayo. Amen. Kaya may kasalanan dahil sinasabi yun ng batas, na violate yung batas. Nawatan. Okay. You know, ito isa sa mga purpose ng pagdating ng Panginoong Yesus ha. You know that He appeared, si Jesus, He appeared for what purpose? In order to what? Oh, yon hindi para manatili sa kasalanan. But, to take away sins, and in Him, there is no sin at all. Okay. He, no one who abides in Him keeps on sinning. Bakit kaya? Pag-uusapan natin yan kasi part ng gospel yan eh. Ito yung mga hindi na ituturo sa gospel eh. Yung power of God. Tama po ba ako? Hindi gano'n natuturo yung power of God eh. Kaya sabi ko nga sa inyo, ang power ang, ang ang gospel is the power of God. It's a demonstration of the power of God. It's a demonstration of the righteousness of God. Hindi lamang yung nahango ka sa ng Panginoon. Kung hindi, ito'y kapangyarihan upang tayo'y makalakad sa kalooban ng Diyos. Amen po ba? Nawala yung power eh. Kaya yung gospel presentation naging powerless. Amen po ba? Kaya huwag niyong kakalimutan yung pinakapambungad ni Apostle Pablo. I'm not ashamed of the gospel for it is the power of God for salvation. We are talking about the power of God, not the power of man. No one who keeps on sinning has either seen him and know him. Mamaya, sasagutin natin. Babalikan natin ito mamaya. Pero, Bago ko sa, ba, ano to, punta muna tayo sa marami mga passages, hihimay-himayin natin yung gospel. Okay ba kayo? Yung mga nagmamadali, pwede na po umuwi. <laughs> Joke lang po ah. <laughs> Masarap po yung ulam natin mamaya. Okay, may merino. Okay, mag-alala. Maraming pagkain dito. Ang mahalaga, mag-aral lang tayo. Okay. Little children, let no one deceive you. Whoever practices righteousness is righteous. Pag-usapan natin yan yung righteousness. As He is righteous. Whoever practices sin is of the devil. Malinaw ba? Okay. For the devil has been sinning from the beginning. The reason the Son of God appeared for, is, for this purpose. What? Destroy. Yan. Linawin natin yan, ha? Ang pagpunta ng Panginoong Yesus is to destroy the works of the devil. Ano yung works of the devil? Ha? Ah. Babalikan natin mamaya yan. Pupunta tayo doon para makita ninyo ano yung trabaho ni Satanas na winasak ng Panginoong Yesus na major part ng tinatawag nating Ebanghelyo. And no one who is born of God practices sin because his seed abides in him and he cannot sin. Oh, nap napansin niyo Kaya I don't believe na sinasabi mong ikaw ay kristyado, recipient ka ng gospel, and then powerless ka in the presence of sin. I don't believe in that. Kasi ang gospel is the power of God. Amen. Ako, masamang tao rin ako. Eh, yung pinagkunan sa akin ng Panginoon, grabe rin yung pinanggalingan ko eh. Nakita ko, kaya nga ako witness ako eh. Witness ako sa power ng Diyos sa buhay ko eh. Kaya pag sinasabi mong hindi ka naging witness sa may power ng Diyos, hindi, eh, baka naman mali yung gospel na ipresent sa'yo. Amen. Okay. He cannot sin because he is born of God. Why? Sagutin natin mamaya yan. By this, the children of God and the children of the devil are obvious. Anyone who does not practice righteousness is not of God. Period. Nor the one who does not love his brother. Okay. Punta na po tayo para maintindihan natin kung ano yung kasalanan. Okay. Intindihin natin ang kasalanan magbigay ako sa inyo ng metaphor. Pagpalagay natin isang puno, yung puno na yan ay kasalanan. Alam nyo ba, kadalasan pag ako nagtatanong sa kasalanan, ang ang sinasabi nila, pagpatay, yung mga wrongdoings. Okay? Kahit mga, minsan mga pastor, ganun sumagot eh. anong ano ang kasalanan? Yung pakikiyapid, paglalasing, pagnanakaw. Kapatid, ito yan. Kung sa isang puno, yan yun mga bunga lang siya Okay Mga bunga lang siya Hindi pa talaga 'yun yung pinakaugat at hindi pa yung pinaka-trunk niya, yung pinakakatawan niya. Pag naputol yung pinakaugat niya, pag naputol yung pinaka-trunk niya, wala nang lalabas doon sa itas. 'Yun yung ginawa ng Panginoon, 'yun yung dinestroy niya. The power of sin. At ito yung gospel. Ngayon, ano kaya sa tingin nyo? Yung root. Ha? O oh, yun, no? Disobedience. Ano? Explain. Ano yung dinisobey? The, The love of God. Yes. Saan ang galing yun? Okay. Kaya nga, ito, no? Maganda ito. Okay. Alam nyo, one time, nung may uh, ka may kausap akong kamag-anak ko na pastor sa Manila, nag-share ako about born again. Alam ko na lahat kayo, nag nagtuturo kayo about born again kasi tawag natin sa mga sarili natin, mga born again. Hindi po ba? Sino ba rito hindi born again? Tasang kamay. Sino rito ang born again? Tasang kamay. Kasi nagdududa ako. <laughs> So, di ba, isipin nyo ha, lahat tayo, kiniklaim natin na born again tayo. What is born again? Yan, no, mga, yan yung mga very interesting na pag-usapan natin sa mga susunod eh. Pag-usapan natin yung mga basic doctrines natin. Makikita natin may, may problem eh. There's something missing. Katulad na lang yung kuya ko. Noong nagtuturo ko about born again, di kinikwento ko yung paano nag-umpisa. So, nag start ako sa Genesis. Sabi ng ano, paano mong na-connect yung sila Ebat Adan sa Born Again? Napatingin ako sa kanya. Ha? Alam mo, ito yung isang problem sa pagtuturo natin ngayon. Na wala na kasi ang Old Testament. Alam niyo ba, sa Old Testament, nandoon na nagumpis ang lahat eh. Ang gospel is just a restoration of what was lost from the very beginning. Kaya pag tinanggal mo sa pagtuturo mo yung Old Testament, panigurado, may failure na sa presentation ng gospel. Kasi mismo yung gospel uh, was presented even doon sa may Genesis chapter 3, sa fall of man. Yung tinatawag na proto-evangelium. Okay. So mag-start tayo. Nung ginawa ni God ang lahat ng bagay, sabi ni God, alam ko naman, very, very familiar kayo rito. Tanong ko sa inyo, <coughs> Alam ba ninyong lahat yung creation? Parang, ako kinakabahan ako, hindi kayo sumasagot eh. Alam ba ninyo yung creation? Okay. Alam ba ninyo yung Genesis? Nabasa ba ninyo yung book of Genesis? Nabasa nyo ba yung creation? Ayan. O, sigurado kayo ha. Sumagot kayo kasi kinakabahan ako. Baka mamaya mayroon din nagbabasa ng Bible dito. Baka hindi nyo alam yung, yung Genesis. Baka ang paniwala mo, galing tayo sa evolution. Galing tayo sa unggoy. <laughs> Pwede ka na pong umuwi. <laughs> okay. Alam nyo ba nung ginawa ni God ang lahat ng bagay? Ang common na makikita n'yong remarks ni God sa kanyang creation, everything was good. What does it mean? Ah Walang defect sa kanyang creation. Amen? Ang ibig sabihin yon, everything was good. Sin was not part of original creation. Hindi ginawa ni God ang kasalanan. Hindi, hindi siya ang author of sin. Kailan nagkaroon ng kasalanan? Alam nyo sa pagpapaliwanag nyo ng, ng, ng pag inexplain niyo ang kasalanan, pag hindi mo binalikan ng Genesis, hindi mo maintindihan ano talaga ang pinakaugat ng kasalanan. Okay. Iimay-imayin pa natin mamaya. Iimay-imayin natin yan. Ano yung disobedience na yan? Okay. So ngayon, tatandaan po natin ano, uh, ang mundong ito na ginawa ng Diyos ay hindi to yung parang mixture ng good and evil. It was good. Everything that God has made was good. Amen? Okay. So ngayon, papaano pumasok yung, yung kasalanan? Kaya nga, you cannot separate yung sin sa commandment ng Diyos. Okay? So ngayon, tatanda niyo. eto ha, ilay natin yung underlying principle ng sin. Bakit may kasalanan? Kasi merong batas. Ano ang kasalanan? nalabag yung batas. Pag hindi ganyan ang paliwanag ninyo sa about sin, so lumalabas ang sin na parang it is just a plain wrongdoings against your neighbor. No. Ang kasalanan is an offense against God. Okay. So dito nag-umpisa. Kaya binalikan natin yung Genesis kasi dito nag-umpisa yung kasalanan. Okay. Isama nyo to sa inyong pagtuturo para maintindihan niyo ang gospel. Okay. So sinabi ng Panginoon, lahat ng bagay, lahat ng puno, ginawa ko to para sa inyo. You, you may freely eat. But yung puno na yon, the tree of knowledge of good and evil, wag yung kakainin. From the moment you eat, what? What will happen? You shall surely die. Totoo yun. Mamamatay ang tao. Okay. So ngayon, ito na po yung fall of man. Importante sa gospel yung fall of man. At ano yung effect ng fall of man. Okay. So ngayon itong si serpent, tinukso niya yung ta, yung ta, yung si Eva muna. And then si Eva, alam naman natin yung kwento, binigyan niya si lalaki ng, ng pinagbabawal na prutas na huwag kainin. Ngayon, ito ang sabi ni Satan. Sabi niya, totoo ba na, na sinasabi ng Diyos niya na huwag kayong kumain sa anumang mga puno rito? Nililito siya, bagamat ang sinabi lang ng Panginoon, very specific, yung puno na yon, yun lang ang huwag niyong kakainin. Kasi pag kumain ka noon, siya surely die. Okay, so si Satan, ang approach niya is always, he, he twisted the Word of God. Okay? He, he gives confusion para ma-waver yung foundation mo. And then, Nung sinabi ni, ni, ni eh, hindi naman, kailang, ano eh, gan, ganito, wag daw kaming nakakain yan. No? Ultimo, hihi po. Pati, ano, nadaglagan na, na, niya yung version, no? And then in verse 4, the serpent said to the woman, You will not die. Alam mo ba kung ano yung, ano yung, ano yung, ano yung ibig sabihin ni Satan? Sinungaling niyang Diyos mo. Ako yung nagsasabi sa'yo ng totoo. Sinungali ang Diyos na yun. Sinasabi mamatay ka, hindi ka mamatay. Ang totoo nun, ganito. Makinig ka, sabi ni Satan. Pag kumain ka niyan, magiging parang Diyos ka. You will know, you will be like God, na knowing good and evil. Alam nyo ba, itong bagay na to, ang reason, this is the very root ng sin. This is original sin of man. Ito yung ugat sa puno. Dito nag-umpisa ang lahat. Anong implikasyon? Hindi simpleng ito eh. Ang kasalanan ni Ebat Adan, hindi lang basta pumitas. Ito yung disobedience, hindi po ba, na sinasabi ninyo? Na disobedience. Pero ano talaga yung underlying principle ng disobedience? Ano yung underlying principle? na ganito. Ikaw, by yourself, hindi mo kailangan ng Diyos, by yourself. Pwede mong irul buhay mo. Ikaw ang bahala sa buhay mo. Ikaw ang mag-decide, ikaw ang mag-determine sa sarili mo kung ano ang tama sa paningin mo. Hindi dapat si God ang ng what is good and what is evil. Ikaw yun. Hindi ba gano'n ginagawa ng tao ngayon? Tama? Tignan nyo yung gobyerno natin. Tignan nyo yung mga lawmakers natin. Ang ginagawa, ng ang tao ngayon ay nag na ng sarili niyang what is good and what is evil. Apart from the Bible. Katandaan niyo sino si God? Si God ang creator of all things. He is the author of all things. He is the definer of all things. Siya ang nag-define. Ang version ni Satan, hindi mo kailangan si God. Ikaw ang mag-define sa sarili mo kung ano yung tama at mali. Mamaya, pupunta pa tayo dyan. Kung ano yung implikasyon niyan. Gaang nga lumala, mula rito sa simpleng kasalanan ito na ay nakala mong simple, kung paano lumala ang tao. Siya na ang Diyos. Hindi na kailangan ng Diyos. Gagawin ko lahat ng magustuhan ko. Kaya nga, kung titignan mo yung pinaka-nature ng sin, it is an independence against God. Amen? Kaya mo nang patakbo yung buhay mo. Hindi mo kailangan si God. Yan ang tinuro ni Satan. Yan ang disobedience. Mamaya lalalim pa tayo dyan. Okay, so, this is the beginning of the misery of man. At nakita natin, tinaboy sila sa may Garden of Eden, at doon, kinurse ni God, ang, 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 ang uh, ang land, di ba? Dahil sa tao. Okay. So ngayon, ito yung tanong natin. Isa-isahin natin ha. Himay-himayin natin what is sin para maging effective kayo sa pagtuturo. Okay. Ah, uh, yung oras natin, ano? Okay. What is sin? Unang-una. Okay. Ganito. Listen. Ang kasa... ba? Diba, dati it was good. Okay? Everything is in order. Dati, nung ginawa ni God, nung wala pa yung kasalanan, ha? Nung dumating yung kasalanan, nung nag-fall na ang tao sa kasalanan, ano ang una nangyari? Na out of order ang lahat. Dati normal eh. Nung dumating ang kasalanan, naging abnormal ang lahat. Ibig sabihin ng kasalanan is a malfunction sa function of man. Tama? Pero tingin mo ngayon, lalaki naman ginawa pero magdamit babae. Malfunction eh. Hindi ba ba? Napansin mo, yung lalaki, ginawa yung lalaki, binigyan ni God ang lakas, ng lakas, ng ano, para maging tatay siya. Anong ginawa ng tatay? Ah! ah, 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 ah Samparin pa si misis. Malfunction yun eh. That is abnormality. Hindi ganyang ginawa ni God ang lalaki. Hindi kang ginawa para magsugal. Yung bibig mo, yung malabas bibig mo, eh, abnormal lahat eh. Yung panunungayaw, that is an, a, a, malfunction sa dila. Ang dila ay ginawa ni God to glorify God. Pero ang dila ginagamit nang ngayon para sa kanyang sarili. Kung ano Malfunction, abnormality. Amen pa ba? Okay. So what is sin? So, ganito no, ang, ang, ang nangyari sa tao, Nung nagkasala siya, ganito, listen, this is very critical, ano? We are talking about the theological nature of sin. Hindi lamang basta pumatay, hindi lamang basta nagnakaw. We are talking about yung pinaka-nature niya. Ano yung nangyari? Yung simple pag-disobey na sinasabi natin kanina. May nangyaring matindi, eh. Ito, listen. For example, ito ang tao galing sa may Garden of Eden. Ito si God. Ito ikaw. Nung pinalayas ng Diyos ang tao, alam niyo kung ano yung tendency ng tao ganito? palayo ng palayo siya sa Diyos. Wala siyang power to, to, return to God. Wala siyang power. Kaya nga sabi nga sa sa sa, um, sa John chapter 6, maliban na dalhin ka ng ama sa anak, hindi ka makakalapit sa anak. Ang tendency ng tao ay yung lumayo siya sa Diyos, ang naging tendency niya na gumawa siya ng gumawa ng kasalanan, kahit hindi na nga siya tulungan ni Satan eh, na magkasala eh, gustong gusto na ng tao ang kasalanan. Gustong gusto na ng press ang kasalanan. Gustong gusto na ng mata ang kasalanan. Di ba chismis? O sa salamat ni chismis. Pag may ka kwento, Oo, oh, talaga! ang <laughs> laki pa ng ano eh. Di ba? Observe niyo. Inclined na inclined talaga ang tao sa kasalanan. He is very much willing. Hindi niyo napansin yon, naging instinct na sa puso ng tawang kasalanan? Kunyari, nakasakay ka ng jeep, may nahulog na wallet. Ting! Tingin ka sa paligid. Di ba? Tingin ka sa paligid. Pag may nagkaroon ng pagkakataon, tapakan niya kagad. May tulak-tulak niya kaunti. Hanggang sa ano. Instinct na sa taong paghabi ng kasalanan. Iyan yung effect ng followment naging insik na sa kanyang kasalanan, naging willing na siya, at he is not able to return to God. He has no power. Ang kaya nga importante, no, yung maintindihan niyo, tawag na total inability of man. He is, nabasa niyo naman siguro yung Romans chapter 7, apang, apang discussion ng, ng gospel, tinalakay ni Apostle Paul sa Romans chapter 7, na hindi ko maintindihan sarili ko. Nag, gusto ko namang sumunod sa Panginoon, pero iba yung ginagawa ko. Oh, merong iba na. Merong ibang nag ooperate sa may body ko. Nagnanasa ako pero iba'y ginagawa ko. Iba'y nasa mind ko. That is total inability of man. Without the grace of God, ang tao, hindi siya makakabalik kay God. Amen po ba? Kaya importante sa pagtuturo ng gospel, imamagnify natin yung grace of God. Kasi iyon yung humila sa atin. Parang ganito, no? Eto, Kunyari, iuhulog ko to, sa, sa tok ako, iuhulog ko to. Sa tingin nyo, gaano kabilis ito ang pagbagsak niya? Mabilis. mabilis. Okay. Maglagay ako ng isang case na isang box doon sa bundok, ay sa, sa, tok Iuhulog ko. Orasan mo, gaano kabilis? Mabilis. Mas mabilis. Eh kung isang truck ng mineral water ang iuhulog ko sa tuktok, napakabilis. Ibig sabihin, Ganyan tayo, nahuhulog tayo sa abis because of our sin. Wala ka, napaka-miserable ng tao. Wala man lang siyang power na bumalikwas. Wala siyang kapangyari na, babalik ako doon, pabaakyat, Wala. Talagang tendency niya bumagsak lang. Eh kaso, ito pang another problem. Kung mas mabigat yung kasalanan mo, mas mabigat, mas mabilis yung bagbulusok mo. Napaka-miserable ng tao without God. Nagkakaintindihan tayo? Seryoso bang ang kasalanan? Yes. Miserable ba ang buhay ng tao? Yes. Kailangan ba ng tao ang gospel? Yes. Oh, Amen. So, at least, somehow, ano, meron na tayo na establish na mga point. Kaya nga magandang ituro ang gospel, intindihin natin yung fall of man. Kung gaano kabagsik, kung gaano kalaki yung damage sa ginawa ng fall of man. Okay, what is sin? Unang-una, ano ang nangyari sa kasalanan? Na-disrupt na yung relationship sa Diyos. Tama? Nakita natin yan sa Isaiah chapter uh, 59, verse 2. Na-disrupt, nagkaroon ng separation na dati ang tao ay nasa presence ng Diyos. Nandoon siya dati. Di ba? Ngayon ay pinalayo sa presence ng Panginoon. That is the effect of sin. That is the effect of lawlessness. Okay. Pangalawa, what is sin? Sabi nga ni Pastor Baduyin kayo na, sin is lawlessness. Na-break. Sabi ni Pastor Romulo kanina. Na-break natin. Meron tayong na-break. Hindi lamang nakakumit ka ng wrong doings. Na-break mo yung law ng Panginoon. Yung commandment ng Diyos. Nagkakalinawan po tayo doon. Nagkakalinawan po ba tayo doon? Okay, sagot kayo ha. Uh, sin is lawlessness. Why? Because it is a transgression. You have to see sin in the perspective of transgression. Merong kang na-transgress. Amen po ba? Kaya nga nang tinuruan tayo ng Panginoong Yesus paano manalangin. Forgive us in our transgressions as we forgive those who transgress against us. Tama? Tama? Okay. Sin is transgression. Sin is lawlessness. Hindi lang siya basta simple wrongdoing. Okay? It is breaking God's law. What is sin? Sin, bakit unrighteousness ang sin? Kasi it opposes the righteousness of God's law. Ang law kasi ng Panginoon matuwid yan eh. Amen po ba, ba? The law of God is holy. Kaya lang, ang tao sa kanyang lawlessness, he opposes. Ayaw niya doon sa katuwiran ng law ng Panginoon. Gusto niya magtatag siya ng sarili niyang righteousness. Kaya nga, ang tawag doon is unrighteousness. The righteousness of man is unrighteousness. Amen? Biro mo si Satan, pakikinggan mo nga, parang nagmamalasakit pa si Satan eh. Kahit ang tinuluksan niya si Jesus eh para pa nagmamalasakit siya. Oh, kung talagang concern ka, kung talagang concern ka sa mga tao, turn this bread into wine. Hindi na nila kailangan yung ikaw, mamatay ka para sa kasalanan nila. Ang kailangan ng mga tao, bread. Di ba? Ganyan ang tama. Di ba? Kaya nga mga tao, pumipila sa mga kila mayor eh. Sa mga ano eh. Kailangan nila bread. Kailangan nila bigas, kailangan na pera, kailangan nila ganito. Yun, sabi niya kay Jesus, yun ang ibigay mo. Hindi, hindi yung kinakailangan na sacrifice sa pasari, mamatay ka para sa cross. Hindi yun. Hindi yan ang magandang formula. Yung turuan pa ni Jesus, nagmamalasakit pa si Satan eh. Di ba? Tingnan ninyo. Ganyan yung Ebat Adan nga eh. Hindi. Mas maganda yung ikaw ang sa sarili mo. Ikaw mag-define kung ano yung tama't mali sa'yo. Di ba? Mamalasak ni Satan. Eh. Kaya nga si Satan alam niyo ba sa totoo lang? righteous siya eh. Ang tawag diyan, the righteousness of Satan. Amen. <laughs> Iba yung righteousness of God. And you have to to distinguish that. Amen. Merong righteousness si Satan, may righteousness na si God. At tayo, ang ipinagkaloob ng Panginoon sa atin is the righteousness of God. Hinango tayo sa righteousness natin. Kasi righteousness ni Satan yun eh. Ang tao, tignan yung mga, tingnan mo yung mga ungodly, mga nasa position, sa pangyarihan. Mga righteous sila. Pa makikinig ka ng maigis sa mga sinasabi nila, basta may pera sila, oh, righteous sila. Tama ba? At nadid, nadidisib even mga Christians, hindi na nakikita yung dividing line between the righteousness of God and the righteousness of Satan. Ah, listen very carefully. What is sin? Sin as a revolt Against God's law word. Because man lives his life in his own terms. Iyan po yung sinasabi ko kanina eh. Ikaw, ikaw magpatakbo ng buhay mo. Ikaw ang mag-set ng term sa'yo. Ikaw ang mag-set kung ano'y makapagbibigay ng kaligayahan sa'yo. Ikaw, hindi mo kailangan si God. You don't need to follow God's law. Ikaw ang mag-set. You can be your own God. Yan ang temptation ni Satan. Hindi ba ganyan ang ginagawa ng mga tao? They are setting their own terms. Basta ito ang gusto ko. Ah, pati ngayon mga iba eh. O oh, sister, di ka na dumadalo sa church sa. Ay, hindi. Nanonood naman ako sa TV. Nanonood naman akong preachy sa TV. Oh, gumagawa siya ng sarili niyang style. Oh. Di ba? Nagde-define siya ng sarili niyang term. That is original sin man. He is defining His own terms. Hindi na yung God's terms. Amen. So, ano yung sariling term? Alive, totally determined by Himself. Okay. Exactly kung pag-aaralan nyo to, exactly gantong ganito ang ating lipunan ngayon. Okay. magbe break po tayo mamaya nga uh, uh, alas 11. Okay. What is sin? Pagpatuloy natin. Sin is a redefinition of good and evil. Hindi po ba? Tama? Kasi iyan yung inoffer ni No, you will be like God, knowing what is good and evil. Ang ibig sabihin nun, kasi sino ba talaga nag-define? Oh, brothers and sisters, listen. Sino ba ang nagdefine ng what is good and what is evil? Si God eh. Alam nyo ba, ang Bible, isa, dito mo makikita kung ano ang tamat, kung ano yung mali eh. Amen? Kaya lang, yung temptation ni Satan, hindi mo kailangan ng Biblia. All you need is yourself. Amen? That is sin. Redefinition of what is good and what is evil. Okay, what is sin? Sin is evil. Why? because it deliberately overthrow God's will. Ayaw mong si God ang uupo sa buhay mo. Ayaw mong si God ang magro-rule -ru sa buhay mo. Ang gusto mo yung sarili mong will. Ang gusto mo ikaw yung sarili mong boss. Ikaw yung king na luluklok sa trono mo. Amen po ba? Amen po ba? Amen. Tama ba? Yes. Okay. So what else? Okay, nalagpasan. Sin is a declaration of independence from God. Iyan ang kasalanan. Iyan yung theological nature of sin. Ang tao, kumakawala siya doon sa Diyos niya. Ayaw ko sa pag mo. Gusto ko by my own. Iyan ang sin. Kaya nga, in other words, what is sin? Sin is a kind of life Outside God. Amen. Iyan ang kasalanan. Hindi lamang yung pumata yung nakiapid. Bakit mo kasi nagagawa yung mga yon? Kasi gusto mo ng buhay na pagbigyan mo yung sarili mo according to your pleasure. Amen. So it is alive outside God. What is sin? Sin is another version of law. Kasi si God ang nagbigay ng law, isa tabi mo yon. ay hindi ako ang gagawa ng sarili kong batas. Another version of law. Okay? What is sin? Sin is another version of life. Kung titignan mo kung sumahin mo lahat, lahat ano yung, ano yung epekto ng, uh, ng, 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 temptation ni Satan sa atin? Nagkaroon buhat nun. Buhat ng tinukso o binunsod ni Satan ang tao sa pagkakasala. Ang tao ay nakagawa na ng sarili niyang versyon ng buhay. Another version of life na ang tawag sa buhay na 'yan na ginawa ng tao apart from God is a life of death of sin and death. Yan po yung buhay ngayon ng sangkatauhan. A life of sin and death. Hindi po ba? Anong ibig sabihin ng talatang iyon? Nakasama na sa buhay ng tao ang kasalanan. Amen. Okay. So tingnan niyo no, bakit nasabi natin na the redefinition of good and evil? Kaya nga sabi sa Isaiah, "Woe to those who call evil good and call good evil." Binaliktad na no. Upside down. That is perversion of sin. Na-pervert niya. Nag nalayo ang tao sa normal function niya. nag ang tao. Kaya nga tayo mga kapatid, mag-preach tayo ng gospel and then iiwasan kasalanan. What do you expect sa tao? He will remain in his malfunction. He will remain in his abnormality. Mana mananatili siya na out of order ang buhay niya. Sa gospel ay ituturo mo ang tungkol sa kasalanan para makabalik siya sa tamang order. Amen pa ba? Amen pa ba? Ang gospel ay dumating para iset uli in order lahat ng ginulo ni Satan. Nagkakalinawan tayo? Okay. Kaya nga, ang nakakalungkot kasi ganito, no, dapat alam natin atakihin yung gospel eh sa mga tao. Pag naintindihan mo yung simple nature of man, naiintindihan mo na ang kasalanan ay naging integral part na ng buhay niya. Sa lahat ng kanyang kinikilusan, sa kanyang buhay, sa kanyang happiness, sa kanyang pleasure, sa kanyang freedom, sa kanyang pro -ex uh, exercise ng profession, sa kanyang hobby, obserbahan niyo? lagi nandun yung kasalanan. Part na ng buhay ng tao, ang kasalanan. Yan ang naging problema. Yan ang buhay na naging resulta ng paglabag doon. Nagkaroon na ng another version of life ang tao. Amen? Kailangan na ang kasalanan ay tinatawag na natin siyang buhay. Ang kasalanan ay tinatawag na ngayong happiness. Ang kasalanan ay tinatawag na ngayong pleasure. Ang kasalanan ay tinatawag na ngayong freedom baliktad. That is the effect of sin. Binaliktad niya lahat. Yung nakikita niyong buhay ng mga tao ngayon sa paligid ninyo, mga kamag-anak niyo, ka-eskwela niyo, mga best friend niyo, baliktad ang buhay. So ngayon, bakit tayo tinawag ng Panginoon to preach the gospel? Para ipakita kung ano yung babalikan ng tao. Amen? Okay. So, tignan ninyo kung gaano ka-pervert yung isip ng tao ngayon, kung gaano nabaliktad. Alam nyo ba kayo ang tawag niya sa abortion sa Amerika? Oh, my body, my choice! Sino ka para hadlangan mo? Ako, pakailaman mo kay body ko ito. This is my choice. Gusto kong ipa-abort. Yan ang tawag niya sa abortion niya. Hindi na rin natatawag ng murder. Sa so, may Bible, tawag yan murder eh. Tama. Pero sa akin lang, my body, my choice. Oh, ang galing lang i-redefine na. No? Okay, ano pa? Sabi nila, ah uh, yung maging ano ka, yung express mo yung ano mo, yung kalaswaan mo. Meron pang ako na panood eh. Very proud siya na ang gusto niyang katalik kay mga bata. Ah, sa media ha? sa Amerika. Very proud pa siya. Mira yun mo yun ano? Ang tawag kasi nila diyan freedom of expression. Kaya nga minsan pati mga advertisement halos kita na kaluluwa, eh, di ba? Eh ano lang pinapakita lang naman lotion lang naman, bakit kasama pa kipakita yung kaluluwa? Di ba? Freedom of expression. Pati minsan sa mga paggawa ng mga movie, kasama na yun eh. Hindi mo napapansin pag nanonood kayo ng mga movie, mga Hollywood movie, kasama doon yung mga pati ba may mga bed scene? Amen. Di ba? Minsan nga, di ba common kayo makakita pag pagupit ka sa may barbershop? Makakita ka doon mga poster doon ng mga sigarilyo? O yung lantad, yung kaluluwa? Sigarilyo lang na promote. Anong, anong, kinalaman mo sa may kaluluwa ng tao? Ang babae. Mayroong ano eh, nandoon yung kasalanan eh. Iyon yung mga anyo ng kasalanan. Okay. So ngayon, ang tawag na ngayon sa immorality, at tawag na ng mga tao ngayon ay alternative lifestyle. Huwag mo kaming pakilaman. Pare-parehas lang naman yan eh. Ngayon, binubura na nila yung gender eh. Sa, sa Europe nga, ano eh, pinanganak ang babae, pinanganak ang lalaki, yan lang muna sa birth certificate mo. Pero pag lumaki ka, you can decide kung anong gusto mong gender. Kaya ang mga magulang sa Europe, uh, ah, kinakailangan may kung may anak ka, you, you are obli obliged by the government na mag-provide ka ng dalawang uri ng damit, pang lalaki at pang babae. Para habang lumalaki yung babae, uh, yung ta yung anak mo, uh, may isip niya, ay lalaki ako, babae ako. So, yung gender mo, wala na yan. Ikaw na ang mag-decide. -de nakita niyo yung perversion? Kung gaano sa na saan bumagsak yung kasalanan ng tao? Yung simple yung pagpitas na yun? And then here comes the church, hindi niya alam tungkol sa kasalanan. Hindi na tinuturo yung kasalanan. Natatakot baka kasi umalis. Eh, e, type giver pa rin, baka umalis eh. Hey! Gospel na habad dala niyo? Baka naman church niyo talaga yung tinatayo ninyo, hindi church ng Panginoon. Kasi kung church ng Panginoon Diyos yan, you have to preach the gospel Amen. as is. At ididil mo ang kasalanan. Amen. Okay. Ang tawag na ngayon sa homosexuality is expression of love. Narinig ko yan mismo kay, kay, Abu, kay Boy Abunda eh. Meron silang panel noon ng puro mga LGBT, lahat ng mga ano. Sabi ni iboy Abunda, pa, paano mo may express yung love kung hindi kayo magkatalik? Hmm. Tamo yun, kung paano perverted ng isip ng tao. Baliktad na. Upside down na. Yan ang kasalanan. Okay? Another version of life na hindi, hindi yun yung original life na binigay ng Diyos sa tao. Isang uri ng buhay na tinatawag na uh, a life of sin and death. Sabihin nga po ninyo, a life of sin and death. Iyan na ang buhay ngayon ng mga tao. Kaya nga kailangan ng mga tawang gospel. okay Ang idolatry ngayon, ang tawag na nila, nila dyan ngayon, iyan na ang bagong term nila ngayon. Kaya nga pumunta ka sa National Bookstore. Punta ka sa religious section. Nagulat kasi ako one time eh. Pumunta ako national bookstore para maghanap ako ng mga libro. Mga Christian book. Pagtingin ko gano'n ba, mayro mga kulto doon. Merong voodoo, merong witchcraft, merong sorcery, merong buddhism. Merong... ba, yun pala, ang idea pala nila is multiculturalism. Iba-iba mga religion lang yan, pero isa lang ang Diyos natin. Ha? Kita nyo kung gaano kabaliktad. Ang laki ng problema. Malaki bang problema ng lipunan? Kung hindi natin alam ang mga, problemang ito, how can you preach the gospel? Okay? Ngayon, na nasobrahan na sa human rights. Ang bata ngayon, hindi mo na pwedeng sawayin. Sa Amerika nga, hindi na po pwedeng mapagalitan lang eh, child abuse na. Human rights na yon. Meron nga isa isang teacher eh, na natanong lang yung anak niya, yung, yung bata, kung may, may, kung may tatay ba eh. Aba, nagwala na yung magulang. Sumugod na, dapat mag, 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 mag ano ang ano kung mag, uh, mag humingi ng apology. Tinanong lang naman. Kasi dahil sulit baka nakalimutan lang isulat. Sir. Yung... Ganun, yung abuse na daw 'yon, child abuse na daw 'yon. Ay na tayo sa human rights. Eh, pa ba? Pag hindi niyo nakita ang problem ng mga yung mga human rights advocates, wala na kasi humanism na sinusulong nila, hindi na yung, hindi na yung gospel of God. Eh. Okay, ngayon, balikan natin yung illustration natin, natin kanina. So, eto na ngayon yung puno. Yung lahat ng alam ninyong kasalanan, yung pagpatay, pakikiapid, pangangalunya, pag, pagsinungaling, panggaraya, yan ay mga bunga lamang yan. Yan ay mga produkto lamang nung temptation ni Satan kaila Adam and Eve that you will become like God, knowing good and evil. That is the very root. That is the original sin of man. Pero, ngayon, ito na po tayo ngayon. May another version of life na tayo. Na ikaw ang Diyos, malaya kang gagawin kung anong gusto mo. You can, what, you can do whatever you want. Amen. Kung butasan ko yung tenga ko, kung ilang butas man yan, butasan ko rito, lagyan ko ng mga hikaw kung saan saan dito, ko, pati mata ko tatuan ko, baguhin ko yung face ko, akong bahala sa sarili ko kasi this is my body, this is my choice. Ganyan na. May sarili na siyang versyon ng buhay. Ngayon, ikaw, sa kang pastor, magpipreach ka. Pag hindi mo alam ito, hindi mo alam yung problem ng tao. Amen? Malalim ang problema ng tao. Gumawa na siya ng isang uri ng buhay na hindi na i ng Diyos. Pag hindi mo nakita ang tao na malfunction na sa original purpose ng Panginoon, magfe-fail ka sa pagpagtuturo ng gospel. Okay? So, uh, kaya nga, katandaan po natin, ang pagpunta ng Panginoong Yesus, ang pagpunta ng Son of God, major component ng gospel ay yung reversal. Gaya ng sinabi kayo na sa may 1 John chapter 3, verse 8, The one who practices sin is of the devil. For the devil has sinned from the beginning, and the Son of God appeared for this very purpose, what? To destroy the works of the devil. Ano yung works of the devil? Yung ginawa kila Eva at Adan. Nananganak and sin entered into the whole world, for all have sinned. Pumasok na yung perversion. Pumasok na yung malfunction. Sinira na yung lahat ng order na ginawa ng Diyos. Nung una sinabi niyang, it was good. Ngayon, it was bad. Because of sin. Malala ba? Malala ba? Kailangan ba ng tawang gospel? Ano ang dapat ating ipresent sa gospel? Una, dapat ma-address yung problem of man. Yan ang primary concern ng gospel. Okay. So ngayon, uh, magbe-break po muna tayo. Uh, 11.10. Mag-break po muna. Meron pa, sa bagay, mag -ano muna kayo, mga gusto mag-CR. Uh, five minutes lang. Tapos mag resume kagad ka tayo.